to everyone, welcome back to my channel. It's me again, Josie Flores. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo yung how to turn off touch keypad and keyboard sounds for Samsung M32. Ayan. So ganito po yun. Ayan, pag nagta-type tayo, diba, maingay siya. Ayan, maingay siya. Para mawala yan. Ayan, punta tayo sa settings kasi yan, mawawala yung ingay niya. Papalitan natin to sa settings. So nandito na po tayo sa settings ng ating phone. Ayan, so ang next natin itatouch itong sound and vibration and system and sound. Ayan, so i-off po natin itong touch interactions and dialing keypad and Samsung keyboard. Ito pong tatlo, off. Tapos next, pwede naman po dito sa system and sound, i-off. Ayan, na-off na siya. And dito naman din sa isa, system vibration, off din to. Same lang po. Ayan, so balik na tayo doon kung may maririnig pa ba kayong tunog. So wala na kayong naririnig. Comment nyo na lang po dyan sa baba kung may naririnig pa po kayong tunog. So ayan po, nawala na siya. Ayan, so ganun lang po kadali. So ayan, wala na kayong naririnig, ganun lang po kadali. Ayan, dito lang po sa settings ng inyong phone. Ang gamit ko po ay M32 at saka ang phone ko kasi is dalawa, M32 and A32. Same lang po, pares 32 A and M dito. So ganyan lang siya guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye.